Hey, what's up mga kulira? Mayong gabi eh. Naon tag Pancit Canton. Ako lang mag-isa. Let's go! Nag-iinit ako ng tubig guys. Si Papa guys natutulog pa guys, no? Huwag tayo maingay, baka sakpan tayo ni Papa guys. Nagluluto tayo dito. Napagalitan tayo dyan. So, kailangan malakas ng tubig guys. May Pancit Canton. Kaon ta. Tanda, Pancit Canton. nawag ka angit eh. Ayan. Naw, Init mo na. Kasama ko si Lula. Nagkain kami ng Pancit Canton. Mata palagi ka lang. Tarong lingkod. Tarong lingkod. Mata pa. Sabay kami kakain. hindi ka to. Luto na ko. Luto na ko. Abi na tulog na ka. Oo, init pa. Init eh. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Init pa lagi. Ako rin sa mukhaon. Ganyan, matapa ka. Tubig. Tubig. Ha? Naw, Ano, tubig, Coke. Ha? Palamay nagpansit. Bruh. Ay, oras, alas 12. Nagkaroon nga ganyan buntag. Nagkaroon nga ganyan gabi eh. Gago! Nasudan. Ito. Hindi ko akalain gising para si Lula. alam eh. Alam? Alam, Namin sili ni. Ito la. La. Nakala ba la? La. La. Ano ba?
Kau tubig ka. Dili siya bugnaw. Okay ra? Dili siya bugnaw. Cara ba? As dito. Gago! Alam. Hindi mo alam. Tulig. Asik Coke Sprite. Tuba Tanduay. Imperial Horse. Saman. Gago! Midnight Snack with Lola. Title lang. Midnight Snack with Lola. Title. Look. Alan. Alan. Ito man. Ganito na. Ito. Huwag ka man, huwag ka. Tulog na ka. Hindi ka matulog? Tulog ka na. Tulog. Ken. Dali. Oh. Ito. Hindi ka kaon? Matulog na ka. Hindi na ako sa akin na ito. Alas 12 pa man. Gago! Matulog na ka? Ako. Ba. Matulog ako. Nice one. Mga kulir na. Siya ay matutulog na. At ako naman ay matutulog na rin kasi alas 12 na ng gabi. Ay ano? Alas 12 ng kadlaw day. Alas 12 na ng kadlaw. See? Ganyan kami mag-food trip. Alas 12 ng kadlaw. So, sana guys, supportahan nyo aking channel, Kulero Vlog, okay? Tsaka, like my page, Tonyo Kulero Official, and Facebook account. Give me a challenge.